다녀왔어요. Kamusta na mo, ma'am? Welcome na wari, ma'am, sa Macau. Mapakaro, si Sandara Park. Si Sandara Park na rin. Hello. Ah, hello. Oy, nag-vlog po siya dito. Duha ka vlog niya. Kamusta na ka? Kaya ka? 감사합니다. 까 코리아나 다나와. 고요카요. 시아시코왕. 감사합니다. 너무 안녕하세요. 안녕하세요. 가운가요 sama Koreano. 안녕하세요. The Milky Black Pearl, my covered pearl. Ala sir, goyokayo sama Korean zero. Black Pearl, my covered pearl. cheese milk cream cheese. Multi pearl. Multi. Ayoko na. Iya sa invite sila tanan, mapalit sila. Ari ka mas maka pearl tea. Ano tayo mag-inom tayo makang pearl tea. Kare siya sir, kumusta ka na sir? Okay ka na sir? Okay kayo. Nagkatilo na kang Macau sir? Okay kayo. Para magkagikalentora sir. Koyoka sir. Ito Isa kambing. kanata among kanding mo na sa Thai kanding. Tilawin ninyo. This is Black Pearl Multi. Like Thai kanding. And Thai's candy. Mamalit pa mo riya. Tarawa. Masarap. Lamig kayo, inalamig kayo. Kayo, Thai's candy. 감사합니다. 감사합니다. no, 보세요. 안녕하세요. Black Pearl Multi with Thai's candy. Pinawa kasabay mo ni Sergio. Awasero, sa sulot ko. sige na sila katawa Out na sila sir, walang sila trabaho sir. Patay, football na sila sir. Football na sir. Football kami, masarap. Kami diri sa bichu, sa imong bichu. 감사합니다. 자, 좋아. Kumusta si Mama Sita? Okay lang. Ano siya sa balay. Balay. palay na pahulay si Mama Sita ang karo. Balay. Uterus. Uterus. My rest siya beauty. Rest in peace na lang siya. Peace and summertime. Mani sabi ka. Pina Mama Sita. Pina Korean. Tanawa. Mani serero. Siya si Kwon. Si Bibian Kang. Bibian Kangaroo. Kaya sari uy, nalagka ng tao. Pamalit na mag-Macau. Hutani yung Macau, kaya lamig kayo. Hello, ma'am. Muna si MC. Yako. Nabisay akong MC. Kahit konti lang karon. Si MC. Kana sa pikas, kisa na? Istila. Sa si Istila. Humana nag-duty sir. Alas 10 na sir. Football kami sir. Kanin 2 hari Kana. Humana sila duty. Manig so ni LeBron James. Igso ni LeBron James. Kamusta ka na LeBron? Grabe yung pagburot ni mo. Ang pangalan niya si Black Pearl Multi. Glutis pa lang, block na.
Si Black Si Black Pearl Milk Tea. Patay ni Dagan si Black Pearl Milk Tea. Oo. Pag-invite na sila. Si Sandara Park. Di ka na sa to. Kamu semakan pearl tea. Nak kami black pearl tea. Cheesecake pearl tea. Nadaot siya sa milk tea. Nasobra ang milk tea. Hubog na siya sa milk tea. Ay, dagka nagtao rin. Lain nagtinanawa ng mga tao. Tama na, nakamsama nila. 감사합니다. Exposure. Exposure. Sikat na kaya mo kay magkita na mo dito sa video. Kanagtao rin. Kagkag na malit rin. Thank you kayo. Salamat kayo, ma'am. Palik-palik sa milk tea, ma'am. So, mo to si Tomb Raider. Tigagi si Tomb Raider rin. Tanawa. Kagit tao rin. Magkayo. Ay, napaka-interviewon rin. Si Moira. Hi, Moira. Si Moira rin. Sa likod ni James Reid. Si Lebron James. Nasubran siya kinumog milk tea. Niliki yung likod. Nasobrang milk tea. Nagagasag ka sa ipilihan niyo. Tawa. Thank you kayo ninyo, guys. At tuma dito sa kong page kay makita mo dito. Thank you kayo. Sama nito. 안녕하세요. 어느샤 CMC. gwapa kayo. Gwapa kayo nakashare sa Kawan Imperial Tea. Tanawa na ko. Gwapa kayo. kayo rin. 감사합니다. Pamana kog sa kog kanding. Dawa smiley face kayo no. Gwapa kayo. Gusto ka na mag-order ko siya milk tea karon. Kamusta na ka, ma'am? Kamusta na pa balian mo? Mara siya Koreano no. Para sila Amisa, kana gwapa kayo. Muna sila nakita na to dito sa beach. Kita na ako, nagtugo sila kanin dito sa kuha. Nagtupis ang kanin. Mga na kanin na nagtupis. Tanawa. Hello. Dito sila sa kuha. Nasakpan ako sila ng aligog dagat. Dito sila sa may kuha, Oraya. Diba kamo to? Sayo-sayo sa kakanin, sayo-sayo sa kakanin dito. Ito na muli sa Macau Imperial Tea kayo, kan kik tao rin kanang isa dira kuyo ka sa profile picture, naka 2 piece. Kanang siya diba PC kayo sila sir mo na CMC grabe ka, papa kayo sa katanan mura siya si Kuon mo na siya sa Lovers in Paris si Vivian Kang. Hello, Vivian Kang. Siya si Vivian Kang. Vivian Kangaroo. Ay, nanay tao. Nagkanag tao. Sige, Kana customer. Sige, panduwa mo, sir. Isi kayo siya, kamusta ng kanin? Gitugway na mo sa SM ang kanin. Diba kayo kayo? Maning Macau. Macau Imperial Tea. Hello sir, pamalit na mo sir. Barato na kayo. Kami cake rin. Barato ka, tag 5 lang ang cake rin. Palit sa cheesecake. Paraya mo. Karon natuon ako ang
Mga lang tigpantay na security guard. Hello! Hello, teddy bear! Storya teddy bear! Storya ako teddy bear! Di man siguro ka amang teddy bear, no? Ang kasama ka ay PLT karon. Inom kog Macau. Hello, teddy bear! Kamusta ka na? Anong anong kamay kay kagmata na ko kay kaglawas? Siguro siya higdari ah. Mga mga security guard. Pantay-pantay pero matulog. Tiriper ganun kamay kagmata. Marakakilag ka. Ako kay Simon. Ako kay Simon pero kamay kagmata. Wala pa ito kay kilay. Tuwa naman rin sa Korea. Labi natin sa Macau Imperiati. Perting lami at teria. Kalami kayo. Yum, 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 yum.